ito yung tura niya, mga kapsa. Mm-hmm. Itlog daw yan ang tuna. Mm-hmm. Welcome to Davao City! Dito naman sa Mindanao, ang travel park po natin ngayon! Cheers! Welcome back sa Davao City, ang tinaguriang King City of the Sound. At ito na ang ating pangalawang episode sa Crown Jewel of Mindanao. Ituloy na natin ang ating food trip dito sa General Luna Street, Davao City, kung saan matatagpuan ang most requested at talaga namang nakakatakam na soup na kalabaw na kung tawagin ay bulgachok o mas kilala bilang buffalo soup. Ito ay parang kombinasyon ng bulalong balbakwa na mamula ang sabaw pero gamit nila ang karne ng kalabaw. Kaya huwag na natin patagalin ito, mga hunta! Mahanta na mga kab! Kainan na mga kab! Mga unta, mga kaps! Ito na, at meron tayo dito in-order bulkachong kung tawagin. Ano nga ba ang bulkachong? Gahe with care, kasama ulit natin. Ang bulkachong gawa sa laman ng kalabaw. So para siyang bulalo, pero kalabaw. Nakita natin dito may buto-buto. Yung trainer natin last episode, yun yung tapa ng kalabaw. Yung tapa naman. Nakalabaw. Nakalabaw naman. Ito naman, sabaw. Kulay siya ng balbakwa, pero magkaiba ng lasa. Oy! Ito na yung pinapatagal. Tingnan natin agad ito. Tingnan natin yung karne. Cheers tayo. Cheers sa inyo, mga kaps. Alright. Yan. Di ba? Pero malambot. Malambot. Oo, may flavor ng ano. Sa totoo lang, hindi talaga ako palakain ng kalabaw. Hindi ako sanay. Pero pag tinikman mo, parang ganun din siya. Parang baka, parang hindi ka naman, wala ka namang iisipin. Okay din naman. Pag marunong talaga magluto ng kalabaw, actually, para sa akin ha, mas masarap yung meat ng kalabaw kung luto siya ng maayos. Kaya sa baka? Mas malasa eh. Kasi yung baka, mga kabs, usually oily yun. Ito hindi masyadong oily. Ang galing ng twist ng bulalo na ito. Bull kachong. Bull siya kasi yung bull is parang bull yung toro. Bull kachong. Malamang doon galing yun. Nasaan nga pa na tayo? Anong street pa ng Davao? Nasa General Luna Street, poblasyon ng Davao City. Nasa downtown proper lang. Actually, yung mga taga dito na rin, no? Mahilig sa ano. Sila din naman nag-request minsan, i-feature niyo yung bull kachong. Si Biyahe Weekend, sabi niya, bull kachong din. Sige, bull kachong. Ito na yun. Ang sarap din pala, mga kapatid. Dami lang sa best. Ang dami sa comment section, mga kapatid. Ito na. Tama kayo, mga kapatid. Masarap na. Mas masarap siya pag pina-partner. So, pag gumawa kayo ng sausawan, lagyan nyo ng sili, namansi, toyo, in short, chili mansi, na toyo mansi, yun ang i-partner. Tapos na natin ito. Rule number 2! Hindi na nakakalimutan. The best. Ang pabuhay. Doon na ba yung sabaw ng bulkasyon? Wow! Sarap yung sabaw nila. Ay, masarap tol. Talo, no? Tampin! Para sa mga hindi kumakain ng kalabaw talaga, mga kaps, okay naman siya. Bagay siya ang gawing bulalo, bulgacho. Na-enjoy ko naman siya. Ikaw ta. Kasi ano, mga kaps, yung laman talaga ng mga kalabaw, matigas talaga yan eh. Ngayon, kung magaling at marunong nang inagluluto, ganitong kalalabas ang sobrang lambot. Kulahin mo, di ba? Kalabaw. Nakakain pa lang ganito. Pwede pala yun, no? Pwede, kalabaw. Pwede. Ito ba yung kalabaw na nakikita natin na sinasaka sa mga bukod? Ah, hindi. Specifically breeded para gawing meat. So, hindi ito yung kalabaw na pagod. Hindi lang yung ginagamit sa farm. Hindi. Kumbaga, relax lang. Kalabaw yung breed. Tambay. Tambay. Gusto ko yung mga na-experience natin pagkain dito sa Davao, mga wags. Kasi halos kakaiba sila. Yung ice cream nung last time, charcoal, walang ganun sa amin. Yung tapang flakes na kalabaw, walang ganun sa amin. Itong bulkachong, wala rin yun.
the best, tsaka iba, good experience, panibagong experience. Ang daming first time experience natin dito sa Davao. Siguro meron pa tayong hindi natitikman na dito lang talaga sa Davao or meron masarap siya kung dito mga kainin. Oo, meron. Marami pa tayo pupuntaan. Surpresahin mo kami. Wag mo muna sabihin. Surprise. Okay, hindi ko sasabihin. Subukan natin. Yung sa kabila, sinasabi ni Ken. Hindi muna natin sasabihin. Ano, balot natin to? Wala ko ibabalot. Yan ang patutay na talagang solid, masarap, at forward again tayo, lipat tayo dito sa Luski Nilaw, Inihaw Place. Oh! Yan, Davao, so kailangan may tuna recipes at inihaw at inilaw. Oh. At itong restaurant na ito mga kaos, puro tuna lang ang nasa menu nila. Meron tayo dito ng tuna pa nga, so kakamayin ko na lang ito. Cheers muna para sa tuna pa nga. Ito kay Ali Luz. Mm-hmm. Tapos meron akong nakita dito na inihiyaw nila kanina, na inihiwa pa. Ay, ito yung ano, ginatawag na bihod. Para sa ano ng tuna? Anong part? Itlog. Ah, itlog. Tuna. Ganito yung tura niya, mga lobster. Itlog daw yan ang tuna. Ito yung kakaiba dito sa Luski Nilaw. Yung Kinilaw version, ha? Pag umorder ka, parang ikaw din magtitimpla. Tinimpla natin yan kanina. Palamansi, suka, asin paminta at mga sili. Binigyan nila ng hilaw, ikaw nang bahala kung anong gusto mo lasa. Iba natin yan. The best din yan sa pulutan. Hot. Fresh na fresh yung isda. Nilasa. Tayo pa. Meron naman tayo dito yung tuna pagaybay. Parte ito ng tuna. Laman loob, no? Laman loob. Toyo mansi. Kung hindi ka pa kontento sa Toyo Mansi, ilagay mo na sa kain. Meron pa dito, abstes. Pangasin ko na agad to. Buntot ng tubo na. Okay, bye. Ito, tingnan sa Toyo Mansi. Tapos kanin, buhos mo. Atuan. Mmm! Sampung lahat eh. Pagkatapos namin dito, may balak ka pa bang lamon ng kan? Pero, dessert naman. Oh! Finally! After mga heavy meal, switch naman. Siyempre, magde-dessert tayo, pero doon tayo sa mga nakaiba. Maganda pa. Excited na ba kayo? Kumunta. Excited na, kayo na. Punta ka natin. At busog na naman tayo. At sabi ni Ken ay masarap daw mag-dessert ng crocodile ice cream. Ano bang meron doon? Dito natin matitikman ang crocodile ice cream galing sa itlog ng crocodile. Uy, bago yan ah. Oo, bago yan. Dito yan sa Davao Crocodile Park. Yes. Mismong itlog ng kuwaya. Oo. Yan yung ingredient ng ice cream. Yun yung main ingredient ng ice cream na yun. Oo, yun yung sakit. Excited daw tikman kung ano malasa yan. Oo. Street food style. Sorbetes. Oo, sorbetes. Serve na natin, tapos tikman na natin. Tikman na natin to. Let's go! Let's go! Ano nga pa mga flavor meron dito? Chocolate ice cream, crocodile egg. Ito naman yung pandan flavor. Ito yung crocodile meat. Ano sa akin? Ano? Ostrich egg na Manila. Mas malaking itlog yan. Kaya pala exotic ano? Exotic lahat ng exotic ice cream. Last time na Davao episode natin, charcoal ice cream. Oh. Ngayon naman, crocodile ice cream tsaka ostrich ice cream. Kakaiba yung mga ice cream dito. Naman yun. Exotic yun. Cheers pa sa inyo mga kaps! Dessert! Mmm! Parang normal na chocolate ice cream na may nalalasaan ko so far. Oh, ito naman, may bits. Mga bits. Mm. So malamang yun na yung crocodile na mga bit. Ah, okay. Ito naman, mas nangingibabaw yung flavor ng egg kaysa din sa vanilla flavor. Ito naman, mga kabs. Para siyang regular chocolate ice cream mo, masarap siya, pero meron siyang something. Siguro yun yung egg. Kasi may kakaibang feel eh, sa dila ko. Ba may naiiwan na lasa bukod sa chocolate? Curious ako lang, kamsas, pwedeng katikim mo. Ano yun? Alit na tayo. Ito nga ang ostrich. Tikman din natin to. May natin itong ostrich. Tikiman na. Oo nga, iba yung lasa na sa ostrich. Tikman natin yung sa ano? Yan. Sa egg. Ano ba ito? Meat? Meat yan, meat. May bits mo na. May bits, di ba? Kaya tikman ko ngayon. Masarap to. Masarap to. Ang iisipin mo, kung hindi mo alam na crocodile meat yan, iisipin mo parang nyog. Yung mga buko pa, buko, kapag salad, parang ganun. Diba meat pala yun? Masarap crocodile meat.
Siya nga pala, baka nagtataka mga Cubs natin, nandito na tayo sa Crocodile Farm. Bakit hindi tayo tumigil ng Crocodile CC? Actually mga Cubs, pumunta talaga kami doon ahead ng schedule namin 2 days ago. Kaso wala silang available na meat ng Crocodile. Parang bihira, no? Bihira nilang gawin. So maybe next time, alam mo. May reason para bumalik na. Yo! Siguro sabihin natin, abangan nyo na lang. Yeah. Nag-enjoy sa Davao, sobrang ganda ng Davao at ito na ang last episode or last day na rin natin dito sa Davao City. Thank you very much, Biyahe with Kim. Yan, drama na yung drama. Ano man din tayo. Bawal yung magdrama, bawal yung kayak. Kasi mamaya-maya, mga kaps, pupunta namin airport, mag-iwayo-walay na. Ikaw dumalaw naman sa amin doon, no? At kami naman ang bahala sa'yo. Balita ako, pupunta siya bandang April. Yun! Nice. Abangan natin. Abangan niya, mga kaps, magsama-sama ulit kami. Hindi lang naman si Biyahe with Ken ang kasama natin all throughout sa Davao. Oh, para makita nyo lang, eto ang mga nasa dito ng camera. Kasama natin kumakain ngayon, TV! Kasama nyo natin sa talibot, si Passion Jumbo! Yeah. Ang usapan natin, makikita tayo sa airport. Nakarating mo lang? Nakarating mo lang eh. Ay, nakalis na kami! Bilan mo ng crocodile. Mayor TV, hindi tayo maiinip sa mga travel for food natin kasi lagi natin kasama natin si Mayor TV. Mas sumasarap, mas sumasarap at masaya ang drama kapag kasama si Mayor TV. Wow! Ang drama! Pero walang iyakan dahil magkita-kita naman after one month. Kita-kita tayo dito sa Luzon. At in the meantime, magpapaalam na muna kami dito sa Davao. Again, muli po, kami ang Team Galas TV, Biyahe with Kit, Mayor TV, na lagi magpapaalala at magsasabi sa inyo, huwag niyo kakalimutan na lagi niyo tatandaan! Up! Hoy! Wala si Mayor, baka malalim siya. Manyaman! Kenny! Tami, Diri! Approve! Yo! Sana ang ating pagsinta, wag na matigil pa. Kapit lang tayo sa isa't isa, kahit na marami ang tumitigil. Mga bonus clip lang to kung may sasali ko sa video. Kasi hindi ko alam kumabay natin ito namin. Ito na yung third day namin dito sa Davao. Kasama pa rin namin ang isa sa mga lokal na si Mayor TV. Hello, ito naman yung pangalawang lokal. Medyo lokal lang. Medyo lokal. Tayo ako. Hindi ako original dito. Ay, mas lokal to. Mas lokal. Ito talaga original. Mayor TV lang, saka lang. At nandito pa rin si Team si Tata. At si Bidjong. Bidjong na natutulog sa likod ng sasakyan. At ang muse ng Team Galas TV. Yeah! Patayin ko na ito, mahaba na yung bonus clip. Totohanin natin ang damdamin, sana'y huwag magmaliw ang pag-ibig. Totohanin natin, sana'y huwag mag-